Scammers. Kayo ba ay nabiktima na ng mga scammers? O kung hindi pa, dapat makilala ninyo para na sa ganon hindi kayo maging biktima ng scammers. At kahit na kayo nabiktima na ng mga scammers, maaari pa rin kayo mabiktima ng iba't ibang uri ng scammers kung hindi nyo sila makikilala. Ito po ang ating pag-uusapan, papaano sila makilala at kung ilang klase ng scammers ang inyong matatagpuan sa inyong buhay. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Para sa lahat, Ilocano Defenders. Kung gusto niyo pong mapanood ang aming mga videos, mag-subscribe po kayo sa YouTube Ilocano Defenders at sa Facebook ng Ilocano Defenders at sa Facebook ng Dad ng Bayan. Nang sa ganon ay lumawak ang inyong kaalaman tungkol sa iba't ibang sangay ng ating kabuhayan at buhay at sa mga pagsubok sa ating mga hinaharap. Ito po ang ating pag-uusapan. Mga scammers. Ilan pong klaseng scammers ang meron tayong kadalasan makikilala? Pag sinabi mong scammer, ang ibig pong sabihin niyan ay isang taong pagsasamantalahan ka, ikaw ay lilinlangin, gagantyuhin, at nanakawan. So yan ang mga ating titingnan. Ang unang uri ng scammers o klase ng scammer ay tinatawag nating love scammers. Yung mga love scammers na yan, kadalasan nililigawan ka nila o pinauhulog nila ang iyong kalooban, lalo na kung ikaw ay may katanyagan, may kapangyarihan o may kayamanan, kanilang susuyuin at nang sa ganon mahulog ang iyong kalooban sa kanila. At pag nahulog na ang kalooban mo sa kanila, ay unti-unti nilang ilalahad ang kanilang mga problema para nang sa ganon mag-alok ka ng tulong sa kanila at mahut-hutan kanila ng iyong kayamanan o ng inyong mga pabor na pwedeng maibigay sa kanila. Yan po yung mga tinatawag nating unang klase ng scammers, mga love scammers. Lalapitan ka nila, magiging napaka-sweet nila sa inyo at makikita nyong parang too good to be true ang mga karakter na yan. Pag may nakita kayong ganyan mga too good to be true na karakter, napakalambing at hindi nagpapakita ng kahit na anong masamang ugali at palagi kayong sinusuyo, mag-ingat kayo kasi yun ang tinatawag nating too good to be true na kapartner o manliligaw o lover. Kaya huwag tayong magpabiktima sa mga ganitong klaseng mga love scammers. Sino mga kadalasan na bibiktima dito? Mga matatandang lalaki na may kayamanan, mga babaeng na byuda na may kayamanan, mga middle-aged women na mayaman, o mga lalaking may kapangyarihan, o yung mga batang babae na may minanang kayamanan. Yan ang kadalasan na bibiktima ng mga love scammers. Ang pangalawang klase ng mga scammers ay yung tinatawag nating hope scammers. Yung kanilang pinaglalaruan dito ay yung para kanilang pinapaasa. Sino yung mga yan? Katulad ng mga yan, ang kadalasan dyan, yung mga multi-level marketing na nag-aalok na maging kasapi ka nila at yayaman ka, kikita ka ng napakalaking salapi kung ikaw ay magiging kasama nila o kasapi nila sa kanilang samahan. Pakikitaan ka nila ng mga kasamahan nila na nakabili ng mga mamahaling sports cars para na sa ganon mahikayat ka na maging kasapi at mag-aya pa ng napakaraming kasapi para bumili ng mga produktong bihira mo naman magamit o hindi mo magamit o kung hindi naman napakamahal kung ihahambing sa ibang mga produkto mabibili mo naman sa supermarket o sa mga drugstore o sa iba't ibang tindahan. Yan po yung tinatawag natin mga hope scammers. Isa pang klase ng hope scammers ay mga politiko. May mga politiko na hihingan ka ng tulong para nang sa ganun magbigay ka ng contribution sa kanila, donasyon. Pero kadalasan naman, pag sila'y nanalo na, tinatalikuran ka nila at hindi ka naman nila talaga tutulungan. Yun naman po ang mga halimbawa. Pero meron ng mga politikong marunong namang tumanaw ng utang na loob. Pero yan naman po yung mga tinatawag natin uri at klase ng isang hope scammers. Isa pa dyan hope scammers ay yung paasahin ka na ikaw ay pwede nilang ma-promote, mabigyan ka ng magandang posisyon sa kanilang kumpanya o sa kung saan magtrabaho. Pero hindi po talaga totoo yun dahil hingan ka lang nila ng mga pabor at pera para na sa ganon makumbinsi ka nila na maglabas ng iyong pera para sa pamamagitan ng pagpapaasa. Ang pangatlong klaseng scammers, yung tinatawag natin fear scammers. Yung dadaanin sa takot. Bibigyan kanila ng mga kwento na halimbawa ang isang usong-usong fear scammer dyan, yung budol-budol gang. Sasabihin nila sa iyo
na yung amo mo o yung kapatid mo dinala sa ospital at kinakailangan ka agad ng pera, pambayad ng ambulansya para magluwas ka ng pera, lalo na kung wala yung mga kapitbahay nyo, yung mga amo nyo sa bahay ninyo, sila ay gagawa ng istorya para na sa ganun mapabilib kayo na kayo ay dapat magbigay ng pera sa kanila dahil kinilala na nila kung sino yung amo nyo o sino yung kasama nyo sa bahay na may pera. Yan yung mga fear scammers. Isa pa dyan, may mga professional din na mga fear scammers. Halimbawa dyan, mga abogado na sasabihin sa inyo kung hindi ka magdadagdag ng bayad, baka ikaw ay magkaroon ng kaso o matalo ka sa kaso o baka makulong ka sa kaso kung hindi mo sila bibigyan ng karagdagang bayad. Ganun din na kahit ng mga ibang doktor, may ilan din na mga doktor na ganyan. Sasabihin sa inyo na may mga sakit ka na hindi naman dapat para na sa ganun ay magbayad ka ng mataas. Yan yung mga halimbawa ng mga fear scammers. O yung iba naman, i-blackmail ka, yung tinatawag natin blackmail. Fear scammers pa rin yung kakaibiganin ka, kikilalanin ka, at pag nalaman nila kung ano yung mga pagkakamali mo o yung mga kahinaan mo, ay gagamitin nila yon laban sa iyo. Sasabihin nila na susumbong ka nila sa boss o susumbong ka nila sa mga autoridad para nang sa ganon, maglabas ka ng pabor o maglabas ka ng pera para sa kanila. Yung pang-apat na scammer, yun namang tinatawag nating inside job scammer. Ano yung inside job scammer? Yung inside job scammer, yan naman yung mga papasok sa opisina nyo o tanggapan ninyo at magpapakita ng gilas, kanilang hihikayatin na magtiwala kayo sa kanila at pag kayo nagtiwala na, diyan nila gagawin yung mga mali-maling pamamaraan. For example, mga payroll padding, mga ghost delivery, mga sinatawag nating mga sabwatan sa mga iba't ibang supplier para na sa ganun taasan nila yung presyo at mag-deliver sila ng mas mababang kalidad na produkto. Yan yung mga tinatawag natin mga inside job scammers dahil sila ay nakapasok na sa inyong opisina at tanggapan at inyo na silang pinagkatiwalaan. Ang ibang nangyayari dyan, kahit yung mga bank manager, may mga ganyan na rin istorya, na pagkatiwalaan na sila ng mga kliyente at iniiwan sa kanila yung mga withdrawal slip at yung mga bank book, minsan pag winidraw nila, lalo na kung malaking amount, sasabihin nila na wala kang iniwang ganon o kung hindi naman, bigla na lamang silang mawawala. So yan po yung tinatawag nating inside job scammers. So yan po, kung tatalakayin natin, isa-isahin natin, yung tinatawag nating love scammers, mag-ingat tayo dyan, mga fear scammers, mag-ingat tayo dyan, mga hope scammers, mag-ingat tayo dyan, inside job scammers, mag-ingat tayo dyan, at ang panglima, panghuli, yung greed scammers. Yung mga paglalaruan nila, yung inyong pagnanasa o inyong ambisyon na kumita ng malaking halaga. Papangakuan kayo ng mga investments, nakikita kayo ng malaking halaga, double your money in 1 month or in 2 weeks. That is too good to be true kasi hindi po kayang mangyari yan. Kaya nga ang ginagawa nila, pasasakayin kanila, paasahin kanila, at bibigyan kanila ng mga pangakong hindi posible maging totoo. Yan yung mga greed, paglalaruan nila yung inyong pagnanasa na kumita kaagad ng malaking pera. So yan ang mga pag-iingatan natin kasi maraming mga ganyan na mga greed scammers na sinasabi nating pinagsasamantalahan. Kadalasan ng mga nabibiktima dito, yung tinatawag natin mga investment scams. Ang pinaglalaruan ng mga investment scammers, yung mga tinatawag nating greed scammers, yung inyong pagnanasa na kumita kaagad ng malaking salapi. Kaya yan po, ang pinaglalaruan ng mga scammers, yung ating pagtitiwala at yung ating mga kahinaan. Kaya dapat po nating bantayan ang ating mga lipunan at ang ating mga sarili na hindi maging biktima ng mga ganitong scammers. Yan po lamang mga kabayan. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders, Para sa lahat, Ilocano Defenders, laban sa